KBR TV. Today's vlog ay nandito tayo ngayon kay Idol Diwata sa saan ngayon dito sa Pasay City Branch. Ayan. Ito po, nandito po tayo ngayon guys. Kasalukuyang mahaba ang pila ngayon. Sunday live po tayo ngayon guys. Ayan po guys. Silipin natin ang bagong menu. Yung bagong menu ni Idol Diwata natin guys. So silipin natin asan ba yung crispy ulo. Ay, hello guys. Hello sir. Ayan guys. Ayan po guys yung mga bagong menu niya. Meron siyang mami. Ayan. Buto-buto. At yung crispy ulo. Ayan yung crispy ulo niya guys. Ayan po guys yung bagong menu. Ayan. Ayan po guys. Crispy pata overload 499. And crispy ulo overload 899. Ayan po. May kasama na siyang bagnet tsaka sarong bulaklak. Dalawang rice, dalawang itlog, dalawang soft drinks. May libreng sabaw. Ayan. Half ulo po yan, half ulo. May bagnet na may bulaklak. Dalawang egg, only rice, tatlong soft drinks, only soup. Ayan. Ayan guys. So ito po. Ayan po, ang dami pong marami pa tayong kababayan na kumakain dito guys. Sa lukuyang ayan, mag-love shoutout sa inyo lahat dyan guys, sa mga manonood guys. So marami pong tao guys. Napakaraming tao ngayon guys. Time check guys, 1 o'clock. Mag-1 o'clock na guys. So so ayan guys, ang daming nakapila, ang daming kumakain sa lamesa. Ayan guys, ayan si idol natin, si Yabagis guys. Ay, thank you. Ayan. Mayroong kasama natin nandito guys, si Joey Washington. Si Yabagis nandito guys. Ayan. Hi guys. Kumusta naman kayo guys? Okay na. Ay, order niyo chicken. Ala ko susubukan niya yung crispy ulo. Sarap daw yan, sulit. Yeah, enjoy lang sir ha. Ayan po. Taga saan kayo sir? Baguio? Yung taga Baguio po sila sir oh. Shoutout sa mga taga Baguio sir. Idol idol natin yan. Taga Baguio pa, dumayo pa talaga dito sa natin, Pasay Branch. Ayan. Ayan. Dami guys, punong-puno rito. Oh, punong-puno oh. Ayan oh. Punong-puno guys. Haba ng pila guys. Ikot tayo dito. Tapos na kayo, sir? Hi po. Hi, hello. Ano pangalan mo, sir? KBR TV. Ayan. Thank you guys. Sarap ba? Sulit? Thank you. Thank you, sir. Sir, magkano ang halaga niya? Ayan, oh. 899. 8.9 na. Sulit yan, Ilang oh. kayo, sir, nakakain niya? Dalawa lang sila, oh. Sir, kagati ng isa sa part niyan.
Ipakita natin sa vlog natin, oh. Welcome to my vlog, sir. Ako si Efren Villegas. Ayan si Efren Villegas. Villegas, sir. Si Efren Villegas to. Ayan. Masarap, sir. Panalo, sir. Sulit yan sa dalawa, sir. May take out pa kayo dyan. Pwede pang Ano masasabi niyo pampulutan. sa bagong menu ni Diwata, sir? Yung in-order niyo na crispy ulo. Ano, worth it ba sa price na 799 o 899? 899. Ano ba? Talagang ano kayo dyan? Sulit para sa inyo yan. Panalo. Thank you, sir. Thank you so much, sir, ha? Thank you so much. Si Efren pala. Hi, si Efren. Hi. Hello, sir. Hi, Efren Villegas. Kilala na kita. Kilala na ang channel niya. TBR TV. Ay, oo, napapanood kita. Hi. Siyempre, Hello, sir. Welcome to my vlog. welcome din, sir. Welcome din. Ayan si Renia. Ito kaya ko to eh. Ito kaya ko eh. Rene. So, ito ang sitwasyon dito mga kaso sa September 20, Ayan. 2024. Live po tayo, guys. Nakakilala natin si Efren Villegas, guys. Ayan. So, dapat yan, sir. Meron ka pang ano. Meron kang beer. Ayan, sulit na sulit si sir. Ayan. Guys, may take out pa si sir dyan, no? Wala po kami kakain. Oo nga, asawa niya, asawa. Okay. Taga saan kayo, sir? Dito lang po. Dito lang. Sige, sir. Enjoy lang, sir. Enjoy. TBR TV, sir. Thank you, thank you. Kailan yan lalabas? Ngayon din, sir, live tayo eh. Pwede niyong i-search agad, live tayo. Ikot lang ako, sir, ha. Thank you. Hello, guys. Hi. Napasugod kayo. Hi, sir. Ayan. Parang kilala ko. Ito si Lane. Lane ba yun? Ayan po. Hello, guys. Nag-love shoutout, guys. Ayan po, marami tayong bisita, guys. Ayan, oh. Dinudumog na naman, guys, yung bagong menu. Ito po yung bagong menu ni Idol Diwata, guys. Yung half crispy ulo. Ayan, may na ano tayo kanina. Ayan, guys. Yung mga taga Baguio pa nandito. Ayan, oh. Paano dyan yung vlogger? Ayan, guys. Kasalukuyan maraming pumipila, guys. Ayan, live po tayo sa PBR TV. Hello, guys. Ayan. Nakapila sila na talagang maraming pila ngayon, no? Ayan. Parang si... Ayan, guys. Silipin natin dito, guys. Ayan. Ang dami, guys, pati dito.
guys, mayroon na silang bagong lagayan. Nice. Ito yung bagong lagayan nila ng kaya nakasegregate na guys yung basurahan nila. At least kung matas man siya, dito lang, no? Ayan yung ihawan nila. CR nandun. So, ayan guys. Ay, shoutout dyan kay Ans Clara. Shoutout sa'yo dyan. Ang daming tao ngayon guys. Excuse me. Yung isang malaki, 350 Ayan, pa rin. Ayan. Hello guys. Ang daming tao ngayon. Hi sir. Shoutout. Sige sir. Enjoy lang, enjoy. Ayan, order niyo sir. Paris. Ayan. Shoutout kayo sir. Yung mga taga Davao pa sila sir. Oh. Hi. Hi sir. Shoutout sa mga kamag-anak natin dyan. Ano sa Del Monte, Bulacan pa sila sir. Oh. Ayan oh. Dumayo pa sila talaga. Ayan. Ayan po guys, yung ating pila ngayon sa kasalukuyan po ay marami pa rin pila guys. Ang oras natin ay 12 pa lang, 12:35. Ayan. Talagang kainan to, maraming kumakain sa ganitong oras guys. So, samantalahin natin guys. Parang siya eh. Dito parang sa food vlogger yun eh. Oo, kaya gusto ko nga maano eh, parang siya eh. Lalain yun, lalain yata. Wala na siya. Baka nandito pa. Oo. Ayun yun na pa. Efren, pa-shoutout naman sa aking Nag-upload kayo? KBR TV. Yeah, Nandiyan, open yung camera. live. Oh, live. Hi, hello, shout out sa kay KBR TV, no, mga kasosi, sa mga followers. So, pwede nyo i-follow, bisitahin ang kanyang YouTube channel or Facebook page account at KBR TV. Official, yung Official? page ko, official, KBR TV official. KBR TV official. Yeah, tapos yung YouTube ko, KBR TV. KBR TV sa YouTube channel. Shout out mga kasosi. Ayan po si Efren Villegas. Tama? Ayan. Napalo na kita eh. Ano follow nyo ba? Oo. Follow na kita. Lagi sinusundan ko yung Kayo? alay ba? Kayo? Data? Data? Oo. Walang data dito minsan eh. Oo. Minsan malinaw, minsan medyo malinaw. Dito nga to, ginagamit ko dito. Baka natin yung vlogger na yun. Parang namumukha ko nga siya eh. Si ano yun eh, Lalaing. Oo nga, nakapag-content sir, mga ano yan. At trending din mga post. Yung ano, walang partner. Naiiyak ako, samahan niyo. Tatlo kayong tatlo. Sabi niyo yung crispy pata yung order niyo. Hello. Dito.
Ayan. Ayan guys. Ayan. Live po tayo. Ay ma'am, kayo po yung vlogger na si ano? Vlogger po kayo, yung Lalaine, yung ano ba yan? Sabi ko na nga po, nahihiya lang ako lumapit. Napapanood po kayo eh. Pwede po kayo konti ma-interview konti. Sige, patapusin ko lang. Nagsusunod lang kami. Sige po, salamat. Sabi ko na nga po eh. Ayan. Siya nga ayun. Ayan guys. Ayan Efren, siya nga. Ayan, live po tayo. Siya nga, ano, Efren, siya nga. Siya nga, nakausap ko na. Interview natin. Okay rin ako isang nakilala. Sabi na pala sa KBR TV. Hi guys. Ayan o. Hello, welcome to his live, sir. Thank you. Pwede yung sabihin ko anong page nyo para mapanood din ng mga followers ko. Ayan, sa mga viewers ni Efren Villegas, paki-support naman po ang aking channel, KBR TV, sa YouTube channel, at saka KBR TV Official sa page natin. Ayan, maraming salamat guys. Supportahan po natin ang mga vloggers na Team Diwata. Ayan, mga gano'n. Ayan, maraming salamat guys. Welcome to my vlog. Thank you so much. Bigla na naman nawala. So, ito na nga sitwasyon dito, no? Nakausap natin ang isa sa mga sikat din na vlogger na Hindi masyado. TV. Ayan si Efren Villegas. Tayo mga content creator dito na mga sikat sa social media ngayon. Kung mapapansin nyo, ayan na nga, napakarami kumakain. Natayo nila yung ibang customer dahil sa dami ng mga kumakain. Ngayon ang ngayon ang sitwasyon dito sa Liwanag, Paris Overdose, Pasay City, Main Brand. So, magbito yan muna ang aking vlog. Thank you so much for watching. Ayan, live po tayo ngayon guys. Sunday live sa Diwata Paris Overload, Pasay City guys. Ayan, nakilala natin si ano. Efren Villegas. Ayan.
Ito po kasalukuyan yung ating pila. Ayan. Meron tayong nakilalang ano. Na-interview na. Hindi pa. Mamaya daw nagsishoot pa siya. Nagsishoot pa siya. Abay, dala ba sa ka? Ay, thank you. Sorry. Oo, siya yun. Ang ganda niya sa ano dito. Oo. Kasi pag yan, in-interview na ako, makakita niya ng ano, ng views, kasi maraming followers yun. Sige ba? Million followers yun. Ano yun mo ha? Pag nag-interview ako, ano din tayo, dalawa. Oo. Ayan po si, ano, alam ko Lalaine yan eh, Lalaine. Hindi pa. Ayan po sa kasalukuyan guys, yung pila. Mag-interview. Kabulod-bulod na lang tayo. Artista yan ha. Ano nga yung page mo doon? Every million ka. Oo. Tsaka KBR TV sir ha. Manggaling. Manggaling na uwi ka na. Pwede ma-interview mo ba yan, ma'am? Ano yan? Sabi umalis daw ma'am. Sabi? Oh, umalis po eh. Ito pala yan. Thank you po. Oo, mapalit ka yan eh. Ganda ni ma'am. Maano kita sa vlog ko, ma'am, ha? Wala na si Diwata, umalis. Nakapicture kami. Pwede ba ako palamig muna? Ayan si ma'am oh. Nandiyan pala, nandiyan. Ano ata? Nandiyan. Ay, Warren. Nandiyan siya. Wala. Wala nga. Pumapasok ka ba minsan dyan? Hindi. Yung mga viral na video ko, dyan ako nasusunod tayo, ini-interview ko si Diwata. Hindi pa, Dapat hindi. ba yun? Oo. So, yung mga trending post ko dyan na mga personal halos yung mga question. Hindi ko pa nga na-interview si Diwata eh. Pero nung Masarap siyang interview eh. nagbigay ako ng nung nagbigay ako ng Regalo. maliit lang na regalo. Ako rin. St. Benedict. Yan, saglit lang na-interview ko. Na-interview ko na yun, ilang beses na. Kaya nag-trending yung mga post ko. Init. Yung first interview ko sa kanya, trending siya nung panahon na yun. Yung bang ano, yung sinabi kong, nagla-live sa pala. Oo. Asa kasi Magpapalamig muna daw siya. Nakalimutan ko yung apelyido niya eh. Lalaine. mamaya interviewin natin. Oo. Balik na lang kayo dyan. Ano yan? Hindi, sabawan natin muna. Balikan nyo na lang ito. Ayan, yan. Balikan nyo na lang. Ayan po guys, live po tayo guys. Ayan, kasalukuyang maraming pila na naman. Sunday live po tayo, maraming pila ngayon sa... Ayan, nasa Pasay po tayo guys sa Parisan ni Diwata. Ang dami ngayon eh. Oo, nangina ka ba? Oo. Alas 8? Oo. Mga taga saan? Antipolo. Antipolo, no? Layo pa.
Nandito pa sa kanina. Nalamig rin, William. Oh. Ayan guys, silipin nga ulit natin yung ano, bagong menu ni Diwata. Ayan po. Ayan guys, ayan kasalukuyang marami na namang pila guys. Oh. Mayat maya guys. Ang laki ng payong, nasira na yung payong ni Diwatang malaki. Oh. Si Lalaine. Ewan ko kung ano si... Alimutan ko ang apelido ng vlogger. Ay. Lumabas na eh. Lumabas na doon? Lumabas kay Diwata eh. Lumabas na siya doon? Oo. Saan na? Ewan ko ba, parang... Kala ko nga pupunta. Kala ko pupunta dito, mukhang sumakay eh. So, Nawala.
Ayan, silipin natin guys yung ano dito guys. Yung mga billboard ni Diwata. Ayan. Samahan ng mga maninindang Pilipinong vendors. Ayan. Marami to guys. Ah. Tita Malu, Lipana, Lawrence Pasigan, Diwata, Vendors Party List. Samahan ng mga maninindang Pilipino. Ayan. Pasok tayo ulit guys sa loob. Nawala bigla siya yan. Hi sir. Ayan si sir ah. Ating soft drink station. Nawala si ano. Kaya may mga dumarating na naman guys. Ayan na si kabayan oh. Yung mga kababayan natin oh. Ayan oh. Ayan. Soft drinks kayo dyan, soft drinks. Soft drinks kayo dyan. Palamig ng ulo. Wala ngayon. Sa bahay. Darating guys yan, no? Darating si Idol. Kausap. Ayan guys, oh. So, tutukan natin tong sabaw dito guys. Napakalaking kaldero. Ha? Ay ba? Arang ba ako, arang? Okay lang ba ako dito? Kita-kita ko. Kitang-kita ko yung sabaw. Ano ka ba? Naka-live yan? Live po. Oh, pwede pa shoutout? Shoutout, sir. Shoutout sa mga taga-Perth. Ano saan, sir? Taga-Perth, pwesto na pala dyan. Oh, yan. Oh, shoutout dyan. Saan? Mga kababayan natin dyan. Oh, shout... Sige lang. Ayan, oh. Sir, pasupport na lang natin yung ato. KBR TV. Ayan. Balik na lang ulit kayo sa sabaw. Shoutout sa misis ko kay Tess. Ayun. Mrs. daw ni sir. Shoutout. Isang case na yan siya. Ay, daming tao. Sabaw ng ano to, buto-buto. Sabaw ng buto-buto. Marami din umorder ng ano, ulo.
crispy ulo. Marami rin. Nakita nga ako doon kanina eh. 2 tao lang umorder ng ano. Oh. Sabi ko, sir, may pulutan ka pa pag uwi mo. Galing natin, galing. Maraming tao ngayon ah. Dami, hindi namin nakakagabos sa dami. Oo. Tuloy-tuloy guys, oh. Yung pila, napakahaba na. Oo, alauna pa lang, oh. Parami ang kumakain guys. Oh. Grabe, isang truck na naman na soft drinks ang order, oh. Oh? Sarap niyan. Yan, soft drinks na ba doon? Ah. Ayan, guys. Tuloy-tuloy ang tao, guys. Oh. Hanggang alas 2 pa to. Ganito, marami. May mga parating pa, oh, palabas. Buti na lang, nandun si Jonathan. Nandun na lang si Jonathan. Okay lang yan sa mga nila. Ang laki na kalderon daw. Shoutout dyan sa mga taga Joyride. Joyride, shoutout. Sa Move It. Hindi naman hindi talaga yung plato. Hindi nilagay para hindi na kayo maawa. Grabe, isang truck na naman na soft drinks ang in-order. Hi guys! Ayan, no? Dami nila, oh. Isang ano, buong pamilya nandito. Balik na lang, sir, ma'am, sa soft drinks, ha? Balik na lang. Nandun yung soft drinks natin. Balikan nyo na lang ang soft drinks. Ayun, may umorder ng ano. Ako naman yan. Yan. Wow. Ayan, o.
Andahan lang, baka mapaso si ma'am. Pare, iba yung sabaw niyan. Ito yata sabaw niyan. Wow, sulit na sulit ang... Ayan, binili ni sir, oh. Ilan kayo dyan, sir? Sa'yo lang yan? Tatlo. Solved na kayo dyan. Dapat yung crispy ulo na lang binili mo, eh. May take out ka pa. Hindi, oh. Oh, may yan, yan, may sabaw din yan. Balik na lang, sir, balik. Ay, sir, shoutout kayo sa mga taga Bagong Silang, Bagong Silang. Oh, shoutout. Ayan, shoutout. Nandito sila. Nandito sila. Saan po sa dulo? Sir, dulo. Ano sa dulo? Saan po sa dulo? Ano? Tara. Bakit doon? Wala ulit doon. May stop na naman eh. Ayan. Ikot-ikot muna tayo rito, guys. Ikot tayo. Ikot. Ayan. Ay, pare. Hi, guys. Ayan, o. Haba ng pila, oh. Eh, sir. Silip lang tayo rito, guys. Ayan, dito tayo. Pahangin muna tayo. Oh, nakalive tayo. Ayan. Ay, vlog! Shoutout kayo, guys. Shoutout na kayo. Hi! Hi, sir. Oh. Hi! Anong okasyon, sir? Oh, happy birthday. Happy birthday, sir. Galing Australia, sir. Oh, shoutout kayo sa Australia, sir. Lahat ng mga kaibigan ko support. Ayan. Ayan, oh. Hey, Ayan, sir. Ayan, nag-order sila ng half crispy ulo. Ayan. Sulit ba, sir? Sulit Ulit, naman. sarap. Ayan, oh. Panalo, panalo. Panalo to. Hi, sir. TBR TV, sir. Ayan, oh. Mga taga-Australia, shoutout sa inyo dyan. Ayan, live, oh. Ay, naka-live na sa YouTube. Oh. Shout out ka. Hi, ma'am. Shoutout sa inyo dyan sa Australia. Yan. Ayan, sa mga taga-Australia dyan, mga kababayan natin, mga Filipino community dyan, shoutout sa inyo. Ingat kayo. God bless. Ayan. Ay, KBR natin. KBR TV. Thank you, sir. Enjoy lang kayo, sir. Enjoy lang. Okay. Ayan, mga taga-Australia. Mga kababayan natin sa Australia, may galab shoutout sa inyo, guys. Ayan. Ay, sir. Ayan ang ano natin, ihawan ni Diwata. Ayan, oh. Puntahan natin yung ano. Ayan, puntahan natin, guys, yung ihawan dito. Ay, sir, okay ka lang, sir? Ayan ang ihawan natin, no? Ayan. Pinasal. Ayan, CR natin.
Ayan, shoutout kayo dyan. Okay ba kayo, sir? Mukhang sarap si sir. Okay naman na, oh. Mga taga saan kayo, sir? Pasig. Kaya mga taga Pasig, oh. Shoutout mga taga Pasig dyan. Ayan. Joyride. Ayan. Dito tayo, banda rito tayo para bang kita lahat. Ayan, kita. Wala akong... Balik tayo doon guys sa pila. Dito tayo. Mayroon tayong na ano doon, mga taga Australia guys. Shoutout sa mga taga Australia dyan sa Ano pangalan ng staff mo? Ano ulit ako ng kanin? sige. Pati sa voucher. Ma'am, ganito po ako. Tutupin niya pagka... Ayan, no? Dami rin na nakapark sa labas. Soft drinks na po, yung soft drinks. No? Dito sir, soft drinks. Ano naman yun, sir? Ano lang? Shoutout dyan kay Lakay. Shoutout po from La Union. Ayan, from La Union si Ma'am. Shoutout sa mga taga La Union. Ayan. Ayan si Ma'am. Sa Bopo. Dito ka rin mo lalagay sa kamay. Shoutout yan. Ayan, shoutout sir sa mga taga Cotabato. Cotabato. Ayan, oh. Ano yung pala naman? KBR TV po. Ayan. Thank you, sir. Ayan, Lakay. Nabigyan na kita ng moderator, guys. Lakay Provinciano, Lakay. Ayan. Shoutout sa dyan. Big shoutout sa dyan. Lakay. Maraming salamat, Lakay, sa pagbisita lang. Share lang po ang live natin, guys. Share lang po ang live. Idol Warren. Sarap ng order ni Sir, ah.
Kasonoy, may galab shoutout sa dyan, Kasonoy. Ayan, may jacket ka na, Kasonoy. Binigyan na kita ng jacket, Kasonoy. Maraming salamat ka, Kasonoy, sa pagbisita sa aking munting bahay, guys. Pa-share na lang po ang live natin, guys. Ayan. Shoutout sa mga viewers dyan, Luzon, Visayas at Mindanao. Shoutout po sa inyo lahat. Anak ng poko. Ba't hindi mo ulit? Lagyan mo dyan. Yung upuan niya eh. Mega loud shoutout sa dyan, bro. Thank you for coming. Thank you for coming. Share lang po ang live natin, Kasonoy. Thank you. Dito tayo, guys, sa Parisan ni Diwata, guys, sa City Branch. Ayan. Ayan. Marami tayong bagong menu ngayon, guys. Meron tayong half crispy ulo. Ayan po, guys. Sa crispy ulo, guys, meron tayong dalawang rice, isang bagnet, meron chicharong bulaklak, tatlong itlog, tsaka tatlong soft drinks. Ayan po kasama ng isang half crispy ulo. Thank you, Kasonoy. Hindi na ako nakakapasyal sa sa live mo kasi medyo busy na. Ayan po guys, supportahan niyo po si Kasonoy. Nagla-live po yan. Ayan. Hello guys, shout out sa inyo. Sarap ng order ni Sir. Oh. Gusto niyo ito sa sabaw? Gusto niyo ito sa sabaw? Anong sabaw dito na? Pero po pwede. Yung malakot. Malakot. Ito na lang. Ayan guys, ang dami pang dumarating. Hi guys! Isang truck na naman ang order ni Diwata. Alam mo na customer ako, ikaw panira ka ng Ayan, wala akong Mountain Dew malamig. sasali na naman si Sir. Oh, wow, sarap. Naku, sarap naman. Ooh. Ayan, nakita nyo guys, napakasarap ng tabao. Sabaw lang para sa chicken. Ayan, sarap naman. Matid nyo muna, balikan nyo na. Okay, ingat, Kasonoy. Thank you for coming.
Crispy ulo. Murder si sir. Shout out, tol. Ay, shout out, sir. Ay, sorry po. Ayan, shout out sa inyo. Ayun, thank you. Ayan guys, napakainit na panahon. Ayan o, pero okay lang. Ayan, napakaraming bisita ni Diwata ngayon guys. Ayan o, kita nyo, punong-puno yung kainan. May tayuan pa guys, oh. May mga dumating pa. Ayan, mga nakakotse guys. Ang magiging support ko yan, ma'am, galing kung anong slot nyo, anong ma'am na maliit. Okay, yan ma'am. Hawa ng pila guys. Oh. Dito muna tayo guys. Oh, ang init. Grabe. Ayan, shoutout po guys ha. Shoutout sa inyo dyan. Nag-alab shoutout sa inyo. Ayan, may galab shoutout sa inyo lahat dyan. Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na dyan sa abroad. Nandito po tayo guys sa Pasay City, sa Parisan ni Diwata, sa Jokno Boulevard. Kung saan ay atin pina-vlog. Napakaraming tao ngayon guys. Sunday po tayo ngayon guys. Sunday live po tayo. Ayan. So ayan, na-update ko lang po kayo guys sa bagong menu ni Diwata guys. Ayan.
Ayan, kung napapansin nyo guys, may bagong menu si Diwata. Ayan. Oh, okay na, okay. Yan po yung crispy pata bagnet, bulaklak, only rice, 2 soft drinks, only soup, crispy pata overload, 499 guys. Ayan, sa naman guys, may bago siya. Meron din siyang crispy ulo, overload, 899. Meron siyang isang bagnet, isang bulaklak, 2 egg, only rice, 3 soft drinks, only soup. Ayan po yung crispy ulo overload, 899 guys. So, tara na guys. Punta na kayo guys dito sa Pasay City, sa Parisan ni Diwata, Jokno Boulevard guys. Ayan. Thank you so much guys. So, ayan po, abangan nyo guys, punta kayo dito. Marami pang mga menu ang ano dyan. Siyempre, hindi na mawawala yung chicken at saka yung ating Paris Overload. Meron din sila guys sa buto-buto. Ayan. Meron silang Paris Mami. May chicken, longganisa, inasal, at may pork barbecue. Ayan guys. Ayan po yung ating pila guys. So, Sunday po tayo ngayon live. Marami tayong bisita. Hello guys. Ayan. So ayan. Ayan ko na po. Na-order ni Randia? Ang daming pila guys, oh. Kita nyo ang daming pila. Ang daming pila guys. Oh, ayan. Ano ba ako nito sa soft drink? Dito na pala si, dito na si Idol, oh. Yung mga orders, asan yung mga staff nyo? Ayan, ano yan? Ano yung mga staff nyo? Para makikita kayo. Ayan na guys, si Idol Diwata. Ayan na. Paris po. Sino yung may mga paris? Sino yung may mga paris? Yung maliliit po sa please forward na po tayo kanin sa auto na po. Ayan, picture na kayo. Nandito na si Idol, oh. Ayan, oh. Hi guys. Hi. Taga saan kayo guys? Ayan. Ayan, dito tayo. Ayan guys, nandito na si Idol Diwata natin. Siya yung guys, siya yung kukuha ng mga order guys. Ayan. Hi guys. Paris Lolo po yan. Okay na, ano yan? Picture na kayo. Nandito na si Diwata at si Idol. Ito po yung may paris. Ano to? Hindi kayo marunong. Kapakal tayo. Ate, oh. Paris Pagnet sa dulo. Paris Pagnet sa dulo mong bigay. Ay, ito so. Kukuha nito sa place to. Ayan na, sa dami ng tao guys, si Idol Diwata na yung ating kumukuha ng order guys. Oh. Saba ng pila. Saba ng pila guys. Yung staff nyo. Si Idol na yung
Ayan si Idol Warren, oh. May mga stock please. Asan na yung mga ano ko? Uy! Uy, dito meron. Uy. Asan yung 399? Bling! Nakatong-tong. Logi, logi. Ayaw dahil sa napakarami ng customer. Grabe ang pila ngayon, guys. Dinudumo kayo ng bagong video niya. Ayan, guys. Yes, guys. Meron tayong mga crispy pata overload. 350, guys. Ayan, oh. Si Idol, oh. Kuya, ano to? Dalawang fried chicken sa isang pares. Pares sa dulo. Fried chicken. Ayan. Sa daming mga tao, guys, si Idol Diwata na mismo ang nasa counter para tulungan yung mga staff niya. Ito may mga dalawa. Kuya, yung chicken. Ayan, nandiyan pa pala siya. Akala ko umalis na. May baby for ito ang mamaya naman sa kaya ngayon nagpapapicture kami. Kaya ano, may nagpapapicture pa rin. So, ito nga na sitwasyon dito. Ayun, punta natin, guys. Interview na ni ano yun, nilaling. Asa na ba siya? Ayan si ano. Busy sa Idol, oh. Iniinit pa yung isa. Dito mo Busy sa Idol. Okay lang kami. Lumog tayo. Sino nagsabi wala nang kamukha? Dumog na naman ako. Nagkakaubusan daw, Idol. Nagkakaubusan talaga. Nagkakaubusan. Ang ngayon ngayon. Ang dami ng customer, hindi natin Crispy Olo at saka Crispy Pata. Oo, tapos syempre yung pares overload pa rin chicken. Inasal Salamat na nagkaroon ka ng ganyang menu ngayon. Kaya naman mga basher, gusto ko na naman sasabihin na naman. Oo, eh. Dumog na naman tayo. Dinedumog na, oh. Patunayan natin ang haba ng video. Yan, akala nyo, ha? Dinudumog kayo ng bagong Sino yung sabi nga wala ng tao? Hello. Hello, guys. Diwata na Crispy Olo sa Crispy Pata. Sobrang dami ng tao. Siya na mismo nag-a-assist sa counter, no? Ito nga na sitwasyon dito. Walang pati ng Ayan, walang pati ng pila, guys. Kung mapapansin nyo, yung haba ng pila. Ay, ito So, na. nandito na naman siya sa counter, guys, oh. Napili yung ordering ngayon. First time yung titikman ito. Hindi yun naman. Kapag ilang pwede sila. First time yung ito. First time bakit siya po? Ayan si Idol natin, guys, oh. Siya na yung mismong nandito sa counter kasi napakaraming pila, guys. So, dinudumog na naman tayo kaya tumutulong na si Idol Diwata natin. Ayan. Mabinta talaga. Ano ba yan? Diwata ng Crispy Olo at saka Crispy Pata. Wala pa naman dito. Gusto mo natin yung bagong minuto. Ayan. Dito nagkakagulang. Siksikan ang tulakan. Dami, guys. Nagkakagulo, guys, oh. Ang daming pila, guys, oh. Gusto matikman yung crispy ulo, guys. Ayan po sa crispy ulo, guys. Meron tayong isang bagnet kasama. Kasama rin ang isang bulaklak, 2 egg, only rice, 3 soft drinks, only soup. Ayan po, 899, guys, yung half ulo. Meron namang crispy pata, guys. Overload, 499. Ayan, guys. Oh, shout out. Ayan po, nagkakagulo rin yung mga customer, sir. Ayan, nandito na si Idol natin. Firestorm Battalion. Ayan, from ano? Firestorm Battalion. Batalyon, no? Okay, shout out sa inyo, sir. Thank you po. Ayan. Doon man sa kaso kayo sa amin. Sila magbibigay sa inyo ng tabang ng mga ganito. Para sa sundays kayo. Doon tayo, guys.
Doon tayo sa loob. Sa loob tayo. Parang hindi tayo disturbo dito. Dali, dali. Dali, pasok mo. Ayan guys, nandito tayo guys. Ayan siya. Thank you, madam. Hi. Di ba laling siya? Si laling niya? Laling apelido niya? Bernardo? Oo, nakikita ano ko yan eh. Hi! Ayan, live po tayo guys. Nandito po si Laling, isang sikat na vlogger guys. Pinagkakaguluhan guys yung crispy ulo natin guys. Ayan guys, nandito po tayo ngayon guys sa Parisan, Diwata, sa Quezon, sa Pasay City guys. Okay, okay po. Ayan, susunod. Hi ma'am! Ayan po si Ma'am Laling. Ayan po guys. Nandito po siya kay Idol Diwata. Ano, let go na ba ito? Ay, Tay! Magbibigay kami ng pinaawit kami dito, Tay! So ayan, prepare ni Idol Warren yung ating crispy ulo para maganda ang presentation. Ayan. Pinaawit kami dito. Ayan, ginagandahan ni Idol Warren yung ating presentation guys. So ayan Ako, daraan din lang, diretso. Ano yun? May timeline na kayo? Hindi ko na maintindihan to. Ayan, nagkakagulo rito guys. Ayan, ayan na si Idol Diwata. Papagandahin niya yung presentation ng ayan o. Pare no. Pare, nagkakaubusan na sa Ayan na si Idol Warren. ay sa Idol Diwata na mismo na sir ng mga order. Sarap! Okay. Oh guys, punta na kayo dito pagka maubusan pa kayo. Wow! Lang yan. Ayan si Idol Warren o. Nagkakaubusan niya. Sobrang dami ng gusto makatikin niya nagkakaubusan. Crispy ulo, imagine mo araw-araw po Ayan o. Sa sobrang dami na guys ng tao, pinagkakaguluhan na yung crispy ulo guys. Si Idol Diwata na mismo ang ayan o. Yan ang sitwasyon ngayon. Ayun, kasi patag naman yung order. Ayan yung taga-Australia guys. Taga-Australia guys yan, nakipag-selfie na kay Idol Diwata. Shoutout sa mga taga-Australia dyan. Grabe, busy talaga lahat ng yan. Ayan o. Ayan, oo. Busy si Idol natin, oh. Andito si ano? Parang ulo lang yung kawakan. Yun yung pareho. Kung meron, available. Tapos magka-taste to see. Ayan, gagawa po sila guys ng pang thumbnail daw. Ayan. Ayan. Wala ko lang glass. May glass. Hi. Dalawang glass.
crispy ulo. Rolling na ako. Kung mapapansin niyo, ang daming camera talaga. Okay, tapos. Hawakan niyo yung ulo. Mainit lang to. Ito sa'yo, mas malamig. Kaya kung mapapansin niyo, isang food vlogger ngayon. Isang food vlogger guys, si Nagkakaubusan ng crispy ulo ngayon. So, ayan si Miss Lalaine, isang food vlogger. At saka kasama yan. Thank you, madam. kami isang picture lang po. Ayun yung ano po sa Itulwarin. Yo, thank you. Ingat po. Picturean din. Sa wakas. Yun ako. Dapat magpa-picture ng ano, kasama yung ano, tayo. Ano yung order natin ako? Pwede naman screenshot lang din eh. Sa video, di ba sa video? Pwede naman. Pwede, as picture na rin. Grabe no? Di ba nakailang buwan din na medyo malayo yung post? Yung pasulpot-sulpot lang ang tao, pero kahit pa paano meron pa rin. Pero ito, iba. Iba na. Kailangan talaga mag-update ka lang. Mag-upgrade. Marami. Yung ano lang, May. Ulang-ulang. Okay, dito. Okay na po. Okay na po. Sino yung may order? Sige na sa namin natin. Sino sa may Ayan, guys. Ako, napakasarap naman ito. Sa'yo lang ba yan, ma'am? Dalawa lang kayo, ma'am. Dalawa lang. May take out pa sila, ma'am. Take out pa yan. Ayan, sarap naman ito. Grabe. Thank you very much. Ma'am, pwede kong picture lang. Okay, sulit na sulit, oh. May take home pa yan. Joey Washington. Yes, si PBR TV po. Hi. hindi po kami kasama doon. Dito lang po kami sa Team Lovers Diwata. Oo. Ayan si Joey Washington. Ayan guys. Hi, live po tayo. Ayan, mga taga-saan po kayo? Hey. Mandaluyong. Mandaluyong. Shout out sa mga taga Mandaluyong. Mga taga Masbate, Davao, Iloilo, ang daming taga probinsya, Bacolod, Baguio City. Ayan, makainit ngayon. Ayan. Ulit na sulit. Hello guys. Ayan o. Ayos lang sir. Ayan o, mga kababayan natin. Nandito guys sa Parisan ni Diwata sa Pasay City. Akin na, Mi. Doon yung mga kanil, pag hindi na busy, okay na. Sandali lang ha, busy lang tayo. Punta natin. Siya magsiserve sa guest. Channel Diwata. Ay, Idol! Si Idol pa talaga nagsiserve. Oh. Kaya ng interview. Ayan o, napakaswerte naman nila. Si Idol pa yung nagsiserve. Dito yung kanin. May kanin pa raw doon. Mayroon pa. guys yung nakakaluto ng Manalik ito yung pinaka-trending ngayon. Ito yung pinaka-pagkakaluto ng bago sa Diwata Paris. Balutong-luto. Oo. Di ba mayroon pang ano yan? May itlog pa yan, may soft drinks. Ito ay may sabaw, only rice at may kasama. Oo, may kasamang itlog yan. May kasama rin siya ng bulaklak at saka Chicharong bulaklak, magnet. Ayan, ayan si Idol. Kaya sobrang busy. Kasi maraming salisi rito guys.
Maraming salisi dito sa cellphone. Medyo ingatan po natin ng ano. Sasabihin nila wala pumupunta rito. Ayan, tingnan So, nyo, sobrang mga dami sa na gusto kanila. makatikim dito. Pagkahalo. Oo, ayan oh. Sir, ibang katsaki ba to? Pwede rin hindi. Pwede. Oo, kasi Oo, mas masarap pa ano eh. Oo. Kurot-kurot. Awit ka muna sa vlog ko, sir. Ako si Trin Villegas. Okay, so si Mawit ang Piliwata Pare sa Robulo. Welcome sa my vlog. Taga saan kayo, sir? Mga TNBS driver po kami. Bakit yung po dito napili kumain? Oo. Naimbitahan lang kami ni Idol, Diwata. Na-epitamis ko kayo ng CEO ng Diwata Pare sa Overload. At ito ang napili yung orderin. Ano? Ilang kayo kakain niyan, sir? Anim. Anim po sila. So, Kulanin ho ba sa inyo ito? Maglalagay pa kayo ng another isa. Meron pa isa? Meron pang isa? Meron pa isa? Meron pang isa? Tingnan nyo naman sir, yung mga lalaki ng katawan ng Ah, Sila pala. pwede. Makikita nyo, magkakasosyo almost complete na yung order na yun. Ayan. Ayan may ligos pa yan na price. Ayan. Panalo po ito. Panalo na Kasi yan. maraming mga content creator na naririto. Ay, isa na pala yung natin. Ay. Welcome to my vlog. Ayan, kumukuha rin siya ng video. So, ito na sitwasyon ngayon dito, no? So, maraming gusto makatikim dito. Ay, halo. Oh, guys, maraming, Nagkakaubusan talaga. Nagkakaubusan. Pinipilahan talaga guys yung bagong menu ni Diwata guys. Crispy ulo. Ayan po yung crispy Maraming ulo. salamat kay nila, sir, na pumayag na kunin natin ang content, ang kanilang experience ngayon dito sa Diwata Pare sa Overload. Sa kanilang na-order na Diwata Crispy ulo. Crispy ulo. Crispy ulo ang tawag na. May bulaklak na siya. Ay, Ayan. Ito na may pangalawa ko pala Ay, yan. pangalawa po. Oh. Dalawang order nila. Ayan. Dapat sa tatlo lang, sa tatlo sabi ko dalawa lang, baka hindi mo kalanin. Bakit nagkakaubusan ba talaga, idol? Sold out. Sold out pala. Sala. Sold out. Tignan mo, ang grupong Busy ito, si Idol. Ang grupong ito ay dalawa. Ang in-order Order pala nila. sa grupong Venom. Venom, mga taga Tatanda sa grupong Bino. Venom Society. Venom Society. Venom Society. Venom daw, sabi ni Sir, Society. shoutout sa inyo. Ayan, o. So, sige sir, kumain ako kayo. Kami marahan lang kami. Ay, ang ating president. President. Ang president ng ilang company. Kaya pakilala kayo sir. Sige, pwede ho kayo mag-ano sa vlog namin. Kung mayroon kayong gustong i-vlog na pang mali. CBR TV po. Sige. Vlog driver. Baka nagiging isa tayo sa naging kliyente na. Okay. Shoutout sa Venom Society daw. Sabi ni Sir, nandito sila. At mismo si Idol Diwata ang nagsiserve sa kanila. Ayan o. Si Idol Diwata mismo nagsiserve sa kanila ngayon. Para mabilis. Para mabilis ang salvio. Napakabilis ko mabilis sa Diwata. Kaya nga umasisot ni Mama dahil sa kanyang kasipagan mga kasosyo dito. Okay, kaya na. Sinachop naman doon banda. May nagchachap na doon. Sinachop na. Ayan o. Ayan. Manuorin natin. Panoorin natin yung pagchachap. Makuha na lang. Kuha na lang oh. Si sir na yung nagchachap, binigyan sila ng chopping board. Hindi siya dry juicy siya talaga. Yan mo, kung mapapansin. Yung ano lang ang video nyo. Oh, hindi naman sir. Ano lang. Oo, sir. Ayan lang, yung ano lang. Ayan, sarap. Ay sir. Parang may na, parang ang bango. Bango talaga. No? Fresh yung, Bango talaga yan. Gumagawa sila ng sawa. Hindi masarap isaw toyan sa may puyo, kalamansi at saka Oo, alam si Tuyo talagang ano yan. sauce, chili sauce at saka spring onions. Kung dito ay sinasap-sap, hindi naman pala. Ayan, thank you sir. Thank you. Enjoy lang. Enjoy ang kain sir. Pakasarap. Sa mga gusto makatikim dito, pumunta na kayo sa Diwata Pare sa Overload. Pasay City branch, main branch, no? Sa dito sa Jokno Boulevard. Dahil dito Pasay available. City, Jokno Hindi Boulevard, ito guys. available ngayon sa Quezon City branch. Dito pala Ayan. sa Pasay branch. Kung gusto nyo makatikim, sugod na kayo, baka Oh, mag-uusan pa kayo. ito, sugurin naman Thank you natin so sila much, sir. ma'am. Magandang hapon. Ay po. Anong order niyo ma'am? Yung crispy pata, crispy pata. Ayun. Sarap, no? Sulit. Sulit ba, ma'am? Sir? Okay. Thank you guys. Yes! Nakakapagod. Ayoko na. Break muna. Break tayo muna. Ayoko na.
Excuse me, sir. Lagi na po yung slot na malapad siya. Malapad na po. So, please yun na yan doon. Dalawang Anong pangalan, no? Mga Venom, ano? Company? Venom Society. Venom Society. Sisters nga natin yan. Ayun sila company ng Grab at saka ano. Company ng Crab? Grab. Grab, mga Grab. Para mga grupo sila ng Mga truck. mga drivers ng Driver. Grab or ano pa man ang mga sasakyan. Yung company nila yun. Ang pangalan ng kanilang company ay Venom. Society. Venom Society. Tama. Kaya busy siya ito. Mamaya ka pa ba uwi? Ang sabihin natin sa office niya. Sige, mas maganda, Ano no? ang dapat gagawin ng vlogger para mag-train? Sige, sama ko sa'yo. Tatanungin natin Kung ano yung bagong bakit menu. kailan lang niya naisip na Oo. kasi sa interview ko sa kanya kailan saka sobrang kasikatan mo bakit hindi ka nag-trending sa akin bakit hindi ka gumawa ng mga video na dahil sikat ka bakit hindi mo nilagay ka ng menu sa video mayroon na pinag-iisipan naman na after 1 week ayun na nga lunch niya na Oo, dahil sa interview ko siguro yun May naisip na sa talagang ibang paraan. yung previous interview ko sa kanya yun lang sagot niya so ayun na so sino pa asa na si Iwan? Pagpasok niya, interviewin na natin. Ayan, oh. Ano yan? Giant crispy ulo. Tingnan mo naman yung presentation. Pakita mo. Ayan ang presentation ng ayun ang Ang tawag dyan, kaubusan. giant crispy ulo overload talaga. Kasi bukod sa may crispy ulo na mayroon pa mga kuning-kuning na mga sizes na pagkarami-rami. Ayan, o, di ba? May itlog, may soft drink, may litsong kawali, may sugar bulaklak. Lahat na ng packets nandiyan na. Wala ka nang hanapin. Pwede magtanong idol na dito kanila naman. Pwede naman, wag lang mahirap. Bakit ngayon mo lang naisipan na i-add dito sa mga menu mo sa Diwata Hindi kasi pwede pagsabay-sabayan natin yung malalakas na menu natin. Alam mo ba? Mahihina. Yung iba. Hihina kasi yung Yan, ano. oo. Pero Oo. pagka dumating sa point talaga na medyo nagsawa na naman sila store, may bagong pasabog na naman tayo kaya abangan nila naman yan. Lagi Ayun. Ano kayo ngayon? Pwede nyo ba, ano? Samahan nyo ng Bicol Express. Marami pa tayong nakahanda na pang ano natin food support. Kaya kung magtawa sila sa ulo, naku mayroon pang masarap pa sa ulo, abangan nila. Katawa naman. Ito kayong ano, idol, Yung- yung ngayon, paano sa benta? So far namin, laging sold out siya. So, so yung mga pinaluto nga natin, medyo pinakapos kasi nga, sobrang bilis talaga na maubos. At saka syempre, naman kasi may mga waiting time tayo na pagluluto. Hindi naman kasi kasalang luto na. So, kaya marami yung tao. Hindi na nakakain sila, ma'am. Hindi ko ba alam, idol, dahil sa menu na ito ay dinudungog ka ngayon halos ng buong Pilipinas na naman. Ang mga Yes, supporters, alam mo ba? Kaya nga, Oo. talagang pasabog ko talaga yan. na- Nagsisiksikan dito ngayon dito. Ayan, Ayan na, oh. Dahil sa kanyang Ang dami, oh. crispy Ay, ulo ano ka panalong panalo, nakita mo sila kasi. Panalo. Dalawa lang sila. Wala sila. Pag hindi na naubos yan, May take home pa. i-take out yan ni ate at ibibigay niya sa kanilang mga kapitbahay ng mga bashers natin. Abangan nyo, matitikman nyo rin yung mga ulo na yan. Maliban sa crispy ulo na yan, idol, mayroon ka pa gustong idagdag na May menu. pata, mayroon pinag-uusapan niya at laging ubos, laging sold out. At pagka hindi na naman siya malakas, meron tayong mga Bagong pasabog. Bagong menu na Abangan nyo, bawal ko na siyang i-review. Abangan nyo. Siyempre, bawal. So welcome to Diwata. Ayan po guys, nandito tayo ngayon sa Pasay City Jokno Boulevard. Kung saan ayan, nagkakaroon. Ang crispy ulo na to. Nagkakausan na. Hindi na lang nakakatilig ngayon. O, ayan. Ang dami ng puso. Ayan na natin makakain muna Kahit sila, ako ma'am. talaga, favorite ko talaga yung ulo. Napakasarap talaga ng ulo. Yung ulo natin yung malutong na talaga. Ah, Masarap ang ulo, di ba? Tanong sa akin. Di ba, sarap ate, ang ulo? masarap ba? Ay, maniwala. Sarap. Masarap yung ulo ng baboy, lalong-lalo na kung crispy yung pagkaluto nyo. Kaya naman kung ano-ano
mga iniisip nyo. Ako yung customer nyo na nakakain. Kaya wala sila sa akin. Ngayon naman natin sila para nakakain. So, ayan, thank you na napaitin kita agad sa halin si ano. Ayan. Tama ang customers na ito. Sige, Ma'am Enjoy. Sige, Ma'am Enjoy na lang. Mami na ba alam naman papayaran kayo? Pero ang instant celebrity ngayon, sir, sa social media. Ayan. Kung sa inyo ang camera ngayon, ano masasabi ninyo? Pero kayo gusto i-shout out. Sa mga Shout out, Jeff. 1,000 followers namin sa Facebook. Sir, JBL TV, ha? Oh. Ako po si Efren Villegas, si Keso Lima, ang vlogger ng Bata. Instant celebrity sila, sir. Ayan, si Idol. Hindi ako makayusi, wait lang. Hindi maka. Okay, wait lang ha. Hindi makayosi si Ma'am. Good luck, sir. Mabusog sana kayo. Thank you. Talagang, Thank you na natin. yun na nga. Dito mo na Huwag tinira. ito mahirap. Dito mo na tinira, ha? Dito na lang kasi para hindi mamaya pa rin pa tayo pumasok dun sa asan ba yung Ay, ganun din naman, eh. Parehas sa Hindi marami tayong gustong Itanong. itanong na maliban sa na Ay, katapos niya. kanina. Tapos yung manigarilyo. Efren Villegas, ako yung nagbabiral na lagi nag-interview sa kanya, sa kay Fiona. Kay Fiona pa yung kanyang best friend na nagbabiral. Ako yung vlogger na nagba-trending sa kanya. Kasulok-sulokan yung bahay ni Fiona. KBR po, Efren okay. Villegas, tingnan nyo lang kami itong ano kasi maraming Efren Villegas. Para naman po si Joey Washington. Para mapanood nyo ako yung may nag-interview kanina kayo na yung account. May naman mapapakita ko sa inyo yung channel. Pwede nyo picturean, sir, para malaman nyo kung ano yung account ko, para mapanood nyo mismo yung buong interview ko sa inyo, ha? Post ko to, ha? Hindi. Ayan, sir. Ito parang ano ako, eh. Ayan, sir. Ito, may bibigyan ko na lang kayo ng ano. May sticker ako, eh. Yan, para mamaya. Ano to? Viral to. Million views. Nag-million views na si Fiona, ito pa kaya? Yung kaninang interview dito, mga million views talaga yun. Oo. Yung oras lang na pag-upload dapat tayo. Caption. Anong oras ba dapat i-upload yung mga ano? May oras na. Usually, sir, dapat mga hapon, o kaya Sabado at Linggo, yung mga walang pasok. Yung mga Tapos OFW mag-check ka sa natin. online, kung ilan yung online friends mo, para sila pala kayo makakapanood na dun sa video. Huwag habaan ang video, dapat 3 minutes lang, video pataas, 3 minutes and 15 seconds, o 3 minutes to 30 seconds lang. Kasi pag masyadong mahaba, hindi tinatapos, ang tendency, hindi ini-spread ng meta. Oo, no. Pero pag tinapos at inulit pang panuorin, lalong ini-spread na pinapakalat sa social media, sa mga viewers. Yun pala. Nasaan na ba yun? Sino na yan? Si Idol, oh. Alam mo, i-interview niya mga ano. Huwag natin tigilan. Bicol ka ba? Waray. Kababayan ko yan sa Parang iba. yung mura mo na yan, parang salita rin namin. Oo, sa Bicol yun. Makita mo dati, no? Pagkasin yung pila, yung iba, tumatagal ang tutuloy. Ayan, kung mapapansin yung mga kasosi, bilang isang vlogger, wala nang katigil-tigil yung pagsunod namin kaya nawala bigla. Nawala bigla. Nawala. Wala ang signal. So, yan ang sitwasyon ngayon dito, no? Ayan, pupuntahan ulit natin si Idol Diwata, guys. Ayan, live po tayo, guys. Live po tayo. So, camera pa na lang tayo. Doon muna tingin tayo, sabay-sabay, para di Picture na kayo. Picture. Tama yan. Ako kukuha. Ayan, dinudo mo, guys. Ay,
natin siya ngayon kasi nauli na siya. Sige po. Dito tayo, sir. Tabi tayo, sir. Oh. Bagong mino! Ayan. So, ganito dito kasaya, maliban sa mabubusog ka na, magiging masaya ka pa. Mawawalang stress mo, pag isa kang customer na malungkot, o maraming mga pinagdadaanan ng problema, pumunta ka na dito sa Diwata Paris. Ano dito, ubus na. Wala na. Ganito ako sa... Mga natin mamaya, di ba magkaganapan dito, dahil di ba, hanggang may kumakain, hanggang may pagkakakuha na yan. Ayun ako pa. Kaya pa sa akin, no? Bawat eksena kami nagpapapicture. Yan. Ang dami nag-aabang para makapagpa-picture, no? Oo. Kahit busy. Ayan. Oo. Ang dami nagpapapicture. O, yan po. Dito Ayan. Pagod na pagod. Busy. Kami na kumakain ngayon sa Diwata Paris. Oo, Sunday pa. Daming kumakain, guys. So, kumakain kasi yung mga kasosi, no? Ah, di ba palagay siguro? Yung sa may bandang counter, no? Ayan po guys, live po tayo guys. Nandun po si Idol guys. Oh. Hi guys, shout out sa inyo guys. Mga taga saan kayo sir? Project 2, Quezon City. Ayan o. Ayan, order nila, Mami. Chicken, tsaka... Ayan, Mami Chicken, tsaka ano. Okay sir, enjoy lang.